Di ka na tuloy. Ay, magkasikaso na pugsi ko tayo. Okay. Ganda. Shoot. Sa Sipokot Cabo Resort. Sa ating Panisilan sa Series Station sa Sipokot. Ay, simula tayo. Ito na kaya kormo ko. Ito yung 71. Oh, yung pong magsisiyar dyan. Magsiyar po ulit. At malalaya pa ang matog. Susugon, 4 na oras pa. Kaya magsisiyar muna tayo. Ingat muna, ingat. Dito na tayo. Dito na rin yung panabaw. Gate din na gate. Si Mr. Ong sa si... Oh. Si Buwante.